Mga kapuso, tiyak na mabubusog tayo sa payo at inspirasyon mula sa isang 106-year-old nating kapuso mula Calasiao, Pangasinan. Ang sekreto niya for long life i-reveal na sa kwento ni Lola Segundina Quinto kasama ang kanyang mga anak na sina Tatay Rodolfo at Tatay Manuel Quinto. Masanto siya kabusan, Lola Segundina, Sir Rodolfo, and Sir Manuel, and welcome po sa Mornings with GMA Regional TV. Good morning po. Ayan. O, gusto ko humunang tanongin si Sir Rodolfo, kumusta po ang gising natin dyan, Sir Rodolfo? Maayos naman po. Ayon, syempre. Si Sir Manuel po, kumusta po ang gising po natin dyan? Okay naman po. Okay na okay, syempre. Maganda po yan. At syempre, nakaka-good vibes po. Ano? Talagang nakaka-inspire po yung mahabang buhay at mabiyayang buhay po ni Lola Segundina. Ito, kung naririnig po tayo ni Lola Segundina, ano po? Lola, good morning po! Good morning. Maaga kasi tayo, ano? Maaga, inaantok pa yata si Lola konti. Ito po, Lola, kayo po ay nagbigay buhay sa ilang henerasyon sa pamilya po ninyo. Ilan na ho ba yung inyong grandchildren at yung inyong great-grandchildren sa ngayon, Lola? 39 na apo. Ano po? 39 po, yung apo. Tapos po, yung apo po sa tuhod? 64 po. Nako, di ba? Grabe, sana lahat ganyan kahaba ang buhay, no? Talagang napaka-blessed po ng inyong pamilya. Ito po, gusto kong tanungin muna si Tatay Rodolfo. Tatay Rodolfo, paano niyo po ilalarawan o i-describe si Lola Segundina bilang isang magulang sa inyo at isang lola sa kanya mga apo? Si ina po, maalalahanin sa mga anak. Maalalahanin sa mga anak. Kayo naman po, Sir Manuel, paano niyo po i-describe si Nanay Segundina? Si Nanay, dakilang estrikto yan sa anak niya. Very supported. Saka ito sa ating komunidad, sa barangay Bulag, siya ang iniibitan lagi madalas. Pagdasal sa bahay-bahay, pag may kinakasal, siya ang iniibitan para mag-decorate ng ano, mag-prepare. Tapos magaling sa ano, counseling yan. Wow. Pinupuntaan niya yung mga ano dito para makipag-counseling yung mga ano, kung may sakit sa ano, loob, pinupuntaan niya para lang siya. At siya hindi siya ano. Hindi siya basta yung nag-iano siya, hindi siya nagsasalita, basta pinapaano lang yung kina-counsel niya. Kaya naman po pala nakakatanggap ng maraming biyaya sa buhay itong si Lola Segundina dahil po blessing din po siya sa maraming tao. Ngayon po, Lola, ito po 'yung tanong ng mga kapuso natin. Sa inyo pong karanasan, ano po ang mga sikreto ng inyong mahabang buhay? Sikreto yung mga kapuso, narinig din nyo ha? Maging madasalin at palakasin ang pananampalataya at syempre kumain ng gulay. Ayan. O sige po. Ngayon, balik po tayo kay Tatay Manuel. Ang mga lolo at lola ko ay mahilig din po kasi magkwento tungkol sa kanilang mga karanasan po noong kabataan po nila. Si Lola Segundina Huba, ano po yung madalas na kinikwento sa inyo? Yung mga pangaral, disiplina, yung ang napupulot namin sa kanya, yung pagdating dito ay pag may harvest ang mga si ama sa kay mga kapatid ko, siya ang tagapag ano sa palengke. Siya ang naglalako sa palengke. Pag-uwi niya, meron kaming uulamin. Araw-araw 'yan. Pagdating naman ng Sabado kasi day off niya ng Linggo, mag-prepare na 'yan na ano
maghahanda ng pagsasagawa namin for 3 days. Sa inyo pong mga naging karanasan, Tatay Rodolfo and Tatay Manuel, ano po yung aral sa buhay na gusto nyo pong ibigay sa ating mga kapuso ngayong umaga? Unahin po natin si Tatay Rodolfo. Tatay, ano pong aral ang gusto nyong ituro sa ating mga kapuso? Yung kwan, yung kami magkakapatid ay hindi mag-away-away, magbigayan. Ngayon naman po, si Tatay Manuel po. Tatay Manuel, ano pong aral ng buhay ang gusto nyo pong iwanan sa ating mga kapuso ngayong umagang ito? Sa paggalang sa magulang, wag nilang sa magulang nila. Sumunod. Para maganda ang kinabukasan ng pamilya. Tatay Manuel, Tatay Rodolfo, and kay Lola, maraming salamat po sa inyong oras kayong umaga. Sobrang nai-inspire po kami at lalong-lalo na po blessed po kami sa lahat po ng tinuturo niyo sa amin. Maraming salamat sa pagpugay sa aming hina. Opo, karangalan po namin. Mabuhay po kayo. Kayo rin po at mag-iingat po kayo palagi. Diyan lang po kayo mga kapuso. Babalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.